So, yan. Nandito kami sa Costco ni Joanna. So, last year naghahanap kami nito. Ngayon meron sila. Yan, oh. Yung pang ano para sa lamig. Tapos, parang may packet na siya. 30. Size ko 30 by 30 ako eh. Kaya, nakasakto. Ano na? Pababae. Aba, shit sa banga ah. Small kaya ako. Feeling ko kaya sa ano ang... Anong size mo itong yung black mo? Small. Small? O, di small ka. Eh, pero XS na eh. Pero kaya ang small, pero bakulaon. Yan, sukatin mo. You're like an alien. Yung like an alien daw. Ano siya? Grabe ka, Isabel. Nanay mo yan. Ay, daddy small. Kasi Small? kasi kung may Pangilalim pa, no? pag-ilalim. Di dapat siguro ko. Ay, sa bagay. Size sa lalaki kasi walang small, medium eh. I Size know. talaga ng ano. It's just right. 17.99 mas mura sa inyo ah. Siyempre. Kasi doon naman pag mura na doon, wala naman ano na, maubusan naman Ay, 30. daddy small. Sakto? XS. May fleece kasi sa loob to eh, kaya maganda sa winter. Ito yung hinahanap-hanap ko as in hinihintay-hintay kong ilabas nila. Tapos papakita ko sa'yo yung sold out. Hindi naman sold Sold out, out. pero ubos agad ang sizes kasi it's pretty... Ayan, sold out na rin yan Para sa rin ako susunod. Sa winter. Doon sa kabilang Costco, meron sana no? Wala. Wala na rin? Ubos na. Small ka no? Small. Wala na. Yung green? Itong green kasi may packet siya kaya mabenta. Because look. Ano, it's pretty. Tapos may packet. Tapos very, ay, fleece pa sa loob. Ito hindi to fleece. Ito fleece, oh. Sayang. Yeah. Kaya dapat talaga mag-check out ka talaga sa atin. Naglalabasan ng malalaking chocolate eh. Ano yung binili mo kahapon? Truffles? Oo. Hindi ka lugi talaga doon. Pakita namin sa inyo mamaya. Nasaan ba yun? Bumili rin si Joanna ng ganito. Godiva. No, I'm trying to pass through. Ito yung truffles. Ito. 17.99. Sulit na sulit. Sulit ang laman nito. Dalawahan yan, no? Isang kilo, isang box. Baka hindi ko lang Nakasilang Ferrero. expiration. Ay, February. Makapackage na daw kita kaya na. February 18. Bumili tayo ng kahon. Sa akin. Isabel, where are you going? Where are you going, Isabel? So ayan, pupunta kami dito sa Toon. First time namin dito. Newly opened. Parang rinig namin na may-ari nito ay Pilipino. Not No? sure. Pero hindi kami sigurado ha. So first time namin indoor playground to. Para sa mga bata. Sure. Yan. Check Let's it go, out. let's go. Check natin sa loob. Daddy, adult for free. Slide po. Go up. Slide na. Slide. Woo! Look at that, Isabel. I wanna go. This one, basketball. Basketball, go ahead. Look at this. I wanna go. Wilson, basketball, here we go. Basketball, go ahead. Help mo, mama. Shoot. Ha?
Oh. Isabel, where are you today? Belle, come here. Where are we going? Let's go. Ay, ito na, dali na, baby. Ang bagal-bagal mo. Ito, uli. Kuya, dali. Pukpuk, dali, dali. Ang bagal-bagal mo. Ubus yung 3 tokens. Puk. Baby. Nainis yung nanay. Ilang ano pa? Oh. Ilang 1 minute? Ito naman movie. Oh, may ticket, may ticket. Itong indoor playground na to, ano, bago lang. Kaya bago pa yung lahat ng ano, gumagana pa lahat. Yung ibang indoor playground hindi na nagana eh. Yung sa arcade. Yan o. Yan o. O yan na yan. Pagpapakit ko lang dyan, nagbayad ka dyan. Pukpuk, Isabel, pukpuk, dali. Dapat, Dapat yung makasya. yung makashoot. Wala ka naman tinatamaan, Ben. Lucky ball. Tapos, Dapat makalagay. tapos, That's it. yung mga arcade, yung basketball. May ticket. Gabi sa tito. Kapag dyan. Okay. Okay. Yan, basketball. Okay, sa gilid na ako here. Okay, sa gilid. Saku! Don't hit me! Ilan to? Okay, so one more. Madali. Wow! Uy, nagsisig pa lang siya. Nagana? Mama. Ay, hindi ako. Sige. Gusto ang token niya. Ilan pa yan? 3 tokens din kasi. Magkano isang ano? Tokens? $10, 22 tokens. Ah. Malakas sa token, daddy. Okay, last one. Tapos, press. Ngayon, napataas na yung mga ano, bola. Uy, na ba yun? Pula dayon. That's it. Go pa. Sige, press. Ano? Ayun na, okay na. Tapos, 16 bonus? Ano lang? I don't know. Ano nangyari? Tapos, 16 tickets daan. Nasaan ang ticket mo, Bel? I don't know. Where's your ticket? Kain. Wala. Walang lumabas. Ano naman daw yun? Ano? I don't know. Wala.
Okay. Oh, yun na oh. Ano ko? Justin Bieber pala yan. Wala ka ng tail oh. Look. Okay, do you want to get more things? Sakto, may pa-mascot pa sila. Ano, happy? Come here. Isabel, happy? Ha? You're scared? Nag-say bye-bye ka? Ha? Ako, nagpabakal pa ng tickets ay ng token si Isabel. What is it? Ha? What is it? So, 22 tokens, $10. Oh. Nahulog. Ako na, hold ko na. Oh. Oh, get mo this one. Maybe route yan. No, it's not working. This one is not working. Oh. 2 more kasi 3 tokens siya, no? Dali, hulog pa. Okay, last one. Last one. Okay, smash. Oh, dali. Smash, dali. Dali. Yan. Sige. Go, dali. Oh, yan o. Dali. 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 Yan. Oh no. They're attacking you. This one, oh. This one, oh. Papa will help. Oh no! Uh-oh. Go ahead. Nahulog token. Oh no, again. Sige, baby, dali. Wait. Oh no. Oh, we're done. Oh, pili na. Pili pa. Dali. Go ahead. Oh, spin. Oh, wow. Oh, 30 tickets ata yun, anak. Wow, naka 30. Oh, get your tickets. Oh. Wow. Wow. A lot. 30. Very good. High five. High five. Okay. Sa bulsa ni Papa. Yan na. Ha? 3 coins. Sige. Paano yan? Press? Press this one? Oh. Wow! Oh, press mo pa. One more. Press. Nice! Oh, ikot, ikot. Wow! Dali.
Press. Press. Oh, dali. Ikot like this. Good job. One more. No, ikot. One more. Press. Wow, ikot. One more pa. Press. Tube. One more. Very bigyan anak mo. Wait, another one here. Wow! Chase is on the case. Insert tickets here. I think just oh, may nahulog daddy. Sayang. Insert mo lang. Insert lang daw. Yeah. Ay, paano yan? You want me to